Kung kita na ay healthy nga relationship sa Ginoong Igsoon, ang pinakanindot sa tanan na natay power sa atong prayer. Amen? Muna minsan, pag mag-ampot ang murag di matubag-tubag, yun naman, tungkol kaya atong relationship sa Ginoo, may problema. No. So, pero pag di problemado atong relationship sa Ginoo, na ay power yung gali si Jesus Christ, bisan ka ng bukid kayo paambakon sa dagat. Kung kamo naa lamang pagtuo, wala imposible nga na kaninyo. Pero nga nang atong prayer, murag wa may katubag-tubag because hebelo kita mismo. Wala tay power. Pag dili mo close sa isa ka tao, makapangayo ba ka anak? Sa asawa ganito mo, kung dili gani healthy yung relationship, bisan lang gani pagpangaytabang, hindi ka pangaytabang. No? Kung kabalo ka nag-aaway mo to, ha? Bisa kung sa pagkakakamp, na pinawis na kanya luto. Ikaw na magluto niya. Ano naman, hindi mo ka pangaytabang. Ito ka pangaytabang, di man healthy yung relationship, naman mo